passport. Ito yung dati din namin ginamit. This is the safety first. So, pwede siyang front-facing. Si Mishi lang yung na-check-in, guys. Kasi siya lang yung siya lang yung may US passport. So, morning! Good afternoon na pala. Ay, you have milk pa here. Yung pinsaw. Ay! Dali mong unan, Mishi! Are you still gonna use this? Are you still gonna read your book here? Ayusin na lang pa ni Mami, ha? You're not gonna read naman dyan for a week. Mishi! Wow! Wow! I need to wash this. Hey everyone, welcome back to another day in the life of Filipino immigrant family here in the USA. And today ay ang preparation day namin papunta Canada because tomorrow will be our flight. The only good thing is nakapag-empake na kami. Ready na yung mga luggage namin except for our carry-on luggage. And na-ready na rin ni Daddy yung stroller namin tsaka yung car seat. But for now, I need to organize our room. Ayusin ko lang, medyo linisan lang. Yung usual na ginagawa natin in the morning, I need to do the laundry, I need to empty the dishwasher, and then continue packing after that. So, yun yung mga important things that I need to do. And also, I need to prepare our documents na dadalhin namin, like our passport. I probably need to bring marriage certificate namin na copy, just in case, you know naman, the immigration right now, medyo para pagbalik namin ay wala kaming mga aberya. Meron ng green card si Max, so hopefully, mas okay na yung transition namin ngayon pagpasok ng US pabalik. Unlike nung galing kaming Pilipinas na ADIT yung gamit niya kasi nga nawala yung green card niya. So hopefully mas smooth na ngayon. We don't need to go to the office na nagpa-process ng mga ADIT and all of that stuff. So samahan niyo akong mag-ayos ngayon. Ako ay nagmamadali na dahil late akong nagising. Dahil alas 5 na ata ako nakatulog. This is for cleaning, Mishi. Ulok kasi may tumulo dito ng milk. And then, clean din natin yung baby visa mo. Wait, anak ko. Okay, hold this. Hold this. Oh, every day, every night 멈춰 흘러버린 맘에 내 두 손을 꼭 잡아줬으면 해 조금만 더 맞춰줄래 이렇게 말은 하지 않아도 돼 지금 이 순간을 그려보는 거야 지금 이대로 가득히 Tingnan nyo naman tong assistant ko, guys. Instead na makatulong sa akin sa paglilinis, hindi. Yung tinupi ko na, niya, isang blanket niya na manipis, dinala dito sa floor dito. Tapos, may dala na shoes dito sa table. Why the shoes is here? Are you gonna go outside? Oh, shoot. Oh, shoes! Yeah. Oh, put it back. Are you wanna wear it? She wants to wear it daw. Sige na. Para maayos na dito, anak. I need this one because we're gonna go upstairs para kahit sleeping ka pa ay... Oo daw. Ano ba naman yung hair mo? Nasuklay na yan kanina. Makikita ko siya kahit nasa baba kami. Mag-segregate na tayo ng labahan, guys, para, you know, pagdating namin from bakasyon ay wala po kaming labahan. Ang labahan lang namin dapat ay yung galing bakasyon. Diyan, nagpapasaway siya, oh. Well, kapag galing naman akong Canada, usually naglalaban na ako dun prior sa pag-uwi para wala din akong iuwi na mga maduming damit. Ang aga mo namang gumising. Or are you still gonna go back to sleep? Alam mo yung anak mo, sinakyan niya. Tapos, chill-chill lang siya habang nagpapainit ako ng pagkain. Tapos, alam mo ginawa niya? Ginanon niya yung sarili niya, gumanon siya na baliktad yan. Tapos, di pinuntahan ko siya. Buti na lang meron yung car seat kaya hindi siya nabagok. Tapos sabi ko, hala, you almost got an awi. Sabi ko, alam mong sabi niya, wow, again.
niya fun yung gano'n. Ay, nako. Grabe, walang katakot-takot tong batang to. Tingnan si Dada. Kaya si Dada na ang taga-ayos ng laundry. Ilang pounds na yung ano mo? 46. 46? Pwede maglagay ng iba? Nag-G camera ni Mishi eh. Hindi monitor. Na ako matapos, i-load ko na lang tong mga dirty dishes namin. Meron lang naman kaming, konti lang naman. Isang mangkok, isang baonan. Hugasan na rin tong mga parts ng Baby Briza. Tapos mga dede, hugasan din. Meron lang naman tatlong ginamit si Missy na bote bago natulog. At saka nung kaninang umaga, nagising siya ng maaga eh. Tapos dahil di pa ako bumabago, natulog pa rin ulit siya. Wait lang, what? Wait! Oh, mommy's loading the dishwasher. Talagang itong batang to. Basta narinig na niya yung dishwasher. Ayan na siya. Kasi I want our home to be malinis when we get home. Kasi by that time, diretso yung work ni Daddy. Tapos busy kami. Magiging... Basta you will know soon. You will know soon. I'll just announce it after our Canada trip kung anong mga kaganapan sa buhay namin. But if you want to know ahead of time, follow me on my Facebook and on my Instagram kasi mas nauuna doon, mas updated doon kaysa dito sa YouTube. Meron pa pala dito itong 25 pounds, I think, na bigas. Napanalo na namin ito sa birthday. May palaro silang bingo. Tapos, ang bayad ng card doon is $5 per card. 2 rounds na yon. Tapos yung proceeds doon, mapupunta sa mga nag-birthday ng mga bata, yung party. So, pinaghati-hatian ng mga batang nag-birthday. Pero may pa-premyo talaga sila na babigas at saka $50 sa gift card. Napanalo na namin to. Yung X na pattern. Hindi kami nanalo sa blackout. Muntik lang sa blackout ulit. So, may dadatnan tayong bigas. Diyan na yan. Nandito pa pala yan sa labas eh. Ito yung pinanglalak ko. This is from Safety First. Sa mga ganito. Para hindi na kami magdikit. Kasi, remember the last time when we were still in Sioux Falls, yung binidikit talaga dito na parang lock siya. So, ito, ganito na lang siya. Hindi na kailangan magdikit para hindi matrabaho pag nagtanggal. So, yan. Minsan kasi tinatamad ako maglagay. Natatimingan naman niya na naka-open. Nilalabas na yung mga laman. Mga kaldero namin, nandiyan na sa labas. Tapos tong mga to, baunan na bag. Ayan, magkarga naman tayo nito guys. Ito yung mga lagayan ng powdered milk ni Mishi. Para prepared na rin yung gagamitin namin for tomorrow. Kasi, 19 months old na si Mishi. Nagbobote pa siya. So, my plan is to win her off totally from the bote
after naming mag-Canada. Medyo mahirap pa kasi siya na i-win off ngayon kasi ayun nga may upcoming trip kami, ganyan. So para lang hindi siya masyadong mabigla na stressful masyado kasi mag-win off ka, may travel. Gabi lang naman na siya nagmi-milk. So ang pinapainom na namin sa kanya ngayon ay Nido. Nido Kinder 1 Plus. Supposed to be hindi na dapat umiinom ng bata ang ganito by her age. Dapat ang iniinom na niya ay whole milk. So, kapag daytime, yung whole milk na nakagalon, yun yung milk niya. Actually, hindi na namin siya masyadong pinapamilk. Parang lang siya, na may pag kumakain, yun na yung panang pinakatubig niya, or what, ganun. Tapos pag mag-snack siya, konting milk lang din. Kasi maano din siya, matubig din siya, tsaka, magaling din siya kumain, pero medyo nag-start na siya maging picky eater ngayon. Lagyan na to lahat para just in case. Alam niyo naman ako sa just in case. Just in case na ma-stranded kami somewhere in an airport kasi yung flight namin is not a direct flight. Walang direct flight ngayon during this time. Next month pa ata merong direct flight ulit ang papuntang Edmonton. And meron kaming layover. So, Colorado, very very busy. It's either ma-delay ka, it's either mag-ground, cancellation, ganun. So, ayokong magutom si Mishi. Lalo na at si Mishi, ang sanay niyang food yan guys, ay Filipino food. Anong papakain ko sa kanya? Wala namang nagtitinda ng rice sa airport. So, ang dala lang namin, Skyflakes, ganun. Pwede din siguro kaming makahanap ng fruits doon, pero it's not, ang fruit lang naman na kinakain niya is strawberry, cantaloupe, kiwi, yung mga yun lang naman. So, magdadala kami ng madaming powdered milk. At least yung tubig ay makakabili ka sa airport. And then, yan ay pang backup lang. Pero ang ipapainom talaga na namin is this one, the whole milk. Para hindi siya laging nagdedede. Ayan. Daddy, ilang scoop na yung nilalagay natin? Na? Come na. Ano ba naman tong anak ko, oh. We will get the upuan. There you go. Huwag mong gaganon, oh. Here, shoot mo to dito sa ziplock, okay? Kasi milk mo yan. Here. Put it here. Put it. And good job. One more. Put it. And yay! Thank you for helping mommy. Now, you go and give it to daddy, okay? Here. Give it there to daddy. He's packing your diaper bag. Okay. Go, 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 go. Thank you. One more. Come back here. There's one more. Give this to daddy as well. Give it to daddy. Thank you. Good job, Baningning. I think we don't need to bring sippy cup na lang kasi nagpabili pala ako ng sippy cup niya doon. Zyrtec, ibuprofen, tsaka Tylenol. Ilalagay sa diaper bag. Tapos yung thermometer, daddy, nandun sa dresser natin dito sa may flower. May Tylenol dun sa closet natin, yung nakahang na lagayan doon. Hanapin mo doon, may hindi pa ata nabubuksan doon na Tylenol. Yay! We will pack snacks! Alala ko talaga nung buntis ako napunta akong Canada, guys. Kasi winter yun. Ay, pa-winter yun na ata. Basta delayed talaga yung flight namin from Colorado. September din yun noon eh. Kaya talagang ayoko na talagang ng ganun. Na madedelay tapos walang makain, wala silang binigay ang airline, ganun. Kaya ngayon, when I booked, meron akong kinuhang insurance para kapag na-delay, na-cancel yung flight namin, meron ibabalik yung pinambayad ko sa ticket. And then, now, I'm gonna pack a lot of snacks for us kasi nung nakarating ako ng Vancouver, from Colorado to Vancouver, wala ng mga store, nakasara na. At tas ang pagkain lang nun, banana bread tsaka beef jerky lang yung pwede kong kainin noon. Grabe talaga. Gutom na gutom ako that time. Tapos, meron kaming animal cookies from Sam's Club. Ito, nagugustuhan ko siya, pero si Mishi ayaw niya yung texture. Kasi siya, parang butter cookies talaga siya na madali lang siyang madurog. Pang bata talaga siya. Pero ayaw niya. Gusto niya yung mas matigas. Ay, daddy! May kwento ako sa'yo. Diba, itong mga coaster na to, nandyan sa dresser natin. Tapos, nung nagbibihis siya,
kagahapon, dyan kasi sa bed ko siya binihisan. Tapos nakikita niya, Cookie, ganyan siya. Tapos di ko mag-gets ano yung sinasabi niya. Cookies pala. Di, inabot niya, tapos kinain niya. That's not cookies! Sabi ko sa kanya. Ay, naku talaga si Mishi. Okay guys, so ito yung setup namin sa stroller ni Mishi. Ito yung dati din namin ginamit. This is the safety first na teeny. Pwede siyang ilagay overhead compartment kung ayaw nyo siyang i-gate check. But for us, we will gate check this. Kaya bumili na rin kami ng bago kasi yung dati namin ginagamit, guys, ang dami na niyang napuntahan. Thank you so much, Among Us family. Gift nila yun sa amin nung baby shower. As in, saan napunta na yun? Napunta na ng Wyoming, ng New York, ng Canada, ng Hong Kong, ng Pilipinas, Korea, lahat na. So talagang gamit na namin yun, kaya wala na siya, bugbog na. So we got another gate check bag. This is kulay red naman ngayon. Meron na din siyang buhatan. So same lang, this is just the generic. Pero kung car seat na yung ano namin, bibili na sana ako ng yung padded talaga na maganda. Pero hindi kasi namin i-gate check yung car seat. So, eto lang yung i-gate check namin. And then behind, para lang madali yung pag-transport namin ng car seat dahil binook ko si Mishi ng sarili niyang upuan kasi mahirap na talaga siyang ano sa eroplano, guys. Kung tatluhan yung upuan, ang hirap kasi may kasama kami, dalawa kami ni Mac, tapos may kasama kami, tapos magulo na siya. Tapos syempre economy, very ano yung leg room. Magulo talaga siya. So, para hindi kami nakaka-istorbo ng tao, at saka para comfortable kaming mag-travel lahat kasi mabigat na din siya. Almost 25 pounds na siya eh. So, kung kakargahin mo siya, pagtulog, mabigat. Tapos, kung gising naman siya, galaw siya ng galaw. Sabi namin ni Daddy, i-book na namin siya ng kanyang sariling upuan. So, this is the car seat that we got. This is the usual car seat na nakikita ko sa mga nagta-travel. Very, very light lang siya. Binili namin siya sa Walmart. This is just $60. Costco na brand siya, I believe. So, paano ko ba to? Daddy, pwede pa ba itong ipakita? Ayan. So, ginamit na to ni Mishi sa sasakyan. Binili na namin to last month ba? Para sabi namin, ma-practice na niya yung comfort. Kasi baka bibilhin lang namin pag magta-travel kami. Tapos, ayaw niyang umupo. Di sayang, diba? So, nasanay na siya dito. Mas malaki na to actually. Kaysa dun sa mga previous na mga car seat niya. Yan. So, ganito siya. So, pwede siyang front-facing. Kung front-facing na yung anak ninyo. And pwede din siyang rear-facing. And then, ang gagamitin lang is yung belt ng eroplano. Ilulusot lang siya. Daddy, have you watched it? Kasi ikaw ang ano dun. Dito. Pag rear-facing, dito siya ilulusot. Pag ganyan, ganun. Tapos cover mo na. So, very easy lang. So, yun. Yan yung ano namin, setup namin ngayon. So, we will use the car seat sa aeroplano and then we will gate check. Ang plano sana namin, hindi na namin siya, i-check in na talaga sana namin. Kaso Colorado na naman kasi yung layover namin. And in Colorado, sasakay ka ng train. Ang layo ng mga gates. So, we really need this one. So, ilan naman ang luggage na dala namin this time? Gano'n ba kayo katagal sa Canada? Yun ang tanongin. 1 week lang kami sa Canada, but because of the weather doon ay medyo malamig na. And our body, I think we already adjusted sa weather dito na mainit. Actually, kaninang morning, it was 79 again. So, we brought, tig-isa kami ni Daddy ng coat kasi pupunta kaming Banff. And in Banff, mas malamig siya compared sa Edmonton. Para lang prepared kami. Tapos, may kinuha din ako na pang-layer ko lang na leggings. Wala akong pang-layer na pang-taas. Kuha na lang ako kay mama ko just in case talaga. Tapos dalawa nga lang yung pantulog ko. Kukuha na lang ako ng mga t-shirt doon ni mama ko na luma. Yun na lang yung mga pantulog ko. And then, mga damit ni Mishi, yun talaga importante, yung mga pang-layer ni Mishi. And then, mga shoes namin. So, we have 2 check-in luggage. So, this one, sa amin to ni Mishi. And then, this one, kay Daddy lang to. Ang dami niyang damit. Kasi syempre, hindi naman siya pwedeng manghiram ng pantulog. Eh ako, sabi ko, hindi na ako magdadala ng madami kong pantulog. Kasi ilang gabi kami doon, parang 7 nights kami doon.
So, syempre walang labahan yun. Kasi tuloy-tuloy yung biyahe namin. Hindi kami magstay lang sa bahay. So, ayun, dami ng dala. So, dalawa yung check-in namin. And then, sa ticket namin, we have 3 carry-on luggage na ganito. Pero dahil nga, ang dami naming dala, we have a car seat, we have a stroller, and ayaw na naming mangyari yung nangyari sa amin dati nung umuwi kaming Pilipinas. Do you remember that? We have 3 carry-on luggage, we have 2 backpacks, and we have 1 stroller all the time na kasama namin sa eroplano. So, ang hirap. So, ngayon, ang pinag-usapan namin ni Daddy, isa na lang ang backpack namin. Ako lang yung magbabackpack, yun yung dala-dala ko yung mga snacks, gatas, diaper, basta gamit ni Mishi, mga stickers niya and all of that. And then ako din ang bahala sa mga documentation. Magtutulak siguro ako kay Mishi. Tapos si Daddy siya ang bahala sa mga check-in, sa mga ibang luggage. Pero wala na siyang backpack para easier siya na makakagalaw, makakapagbuhat siya ng mga luggage namin papunta sa taas. So, dalawa na lang din yung carry-on namin. Sabi ko, sayang naman, sana pala yung binook ko na lang para kay Mishi, yung walang carry-on, kaya lang parang hindi ata. Iba kasi yung presyo nun mas mura yun. So, dalawa lang yung carry-on namin, tas isa na lang yung backpack namin. Ano pa ba? So, for activities naman ni Mishi sa sasakyan, ay sa airline. Sa airplane. Meron kaming ginagamit talaga ng mga ganito niya. So, this is the mess-free coloring. Kung nakita nyo yung road trip namin, ito din yung mga gamit niya. So, may clipboard talaga siya. Nasa sasakyan nga lang. Kasi iniiwan na namin dun yun. Kasi activity niya yun usually sa church. Tsaka sa sasakyan. So, ganito yung mga papel niya, guys. Tapos, may marker siya na pangkulay. Buksan na nga natin. Ayan. May 3 siyang marker. Every ganito. Depende sa bibilhin nyo. Ito may princess, may bluey, may ganun. So, ito yung Crayola na color siya, Wonder Mess Free. Pero, nagkukulay lang siya sa paper na to. Sa paper ng Crayola. Ayan. So, kung sa balat, wala. Kung sa couch, wala din. Para wala kaming maging kasalanan sa eroplano. And then, aside from that, we have a lot of shishikor. So, this one is a sing-along sticker and activity book. Binili ko lang to guys sa Dollar Tree para kahit punit-punitin niya, okay lang. Kasi nagsawa na siya dun sa mga indestructible books niya. So, wala na kaming ibang books. So, yan, mga ganyan. So, may mga stickers siya na pwede mong idikit sa mga activities. Yung mga ganyan. Tapos, madami pa kaming mga stickers. So, binili ko talaga to sa Dollar Tree kasi alam ko, mura lang doon. Para kahit idikit-dikit niya doon sa eroplano. Tapos, tanggalin na lang namin before kami mag-land. O, diba? Ang dami namin. Tigwa 125 lang, guys. Ito, 300 pieces na. Ito, parang 50 pieces. Ganyan. Tapos nga, ayoko pa sanang ipakita sa kanya para sa eroplano, ma-excite siya. Nagbukas na ang madam. So, tatago ko muna to. Lalagay ko to sa book. With book. Oh, sit ka na dito. Mommy will read the book for you. With book. Sabi niya, with naman. Book. What's this? What's this? Heart. Correct. Just like Mommy's pimple patch. It's heart. Oh, what's this? Book. Correct. Oh, what's this? Dog. Correct. What's this? Clock. Oh, correct. Apple. Good job. Ay, hindi ka pala ata naririnig. So, I'm currently doing this, guys. Gumawa ako ng luggage tag paper namin. Nakalagay dito is flip card for details. Ganyan. Para yung hindi yung pangalan namin yung nakalabas. So, you know naman ako, very ako sa mga complete details namin. Ayoko talagang siya. Kasi nga, uso talaga dito, guys, yung identity theft. As in. So, ganun, para hindi siya mapapakita. Pero itong itong mga tags na to ay binili ko lang siya sa Temu, pero they are not very sturdy. And of course, we have our air tags, ayan, para sa mga luggage namin, sa strollers.
So, nung umuwi kami ng Pilipinas, lahat ng gamit namin may AirTag. So, ngayon nilalagay namin. May box na talaga kami dito guys, ng pangbiyahe namin. Nandyan lahat yung mga ganyan, mga AirTags, mga ganito. Ayan, yung mga belt na ganito. And then, meron din kaming ginagamit na mga ganito, binili ko din to sa Temu dati. Tapos, tinatali ko siya sa luggage namin. Para lahat ng luggage namin, lahat ng bag namin ay pare-parehas. Para madali mo siyang makilala kapag nasa carousel. And dito din pala magkakasama yung aming mga luggage locks. Ito yung mga walang susi, yung mga codes lang. Pero ang tanong, ano kaya mga codes nito? Ala, hindi pa pala ito na-impake. Bumili pala si daddy guys ng yung pang-pump mo kapag nag-choke yung bata. So, gaganyan mo lang siya. Tapos may mask dito. Ganyan. Ganon. Tapos pump mo para makuha niya para lumabas yung naka-choke sa bata. So, we bought this dahil alam nyo naman po, yung toddler namin ay kain ng kain, hindi mawawari. Si Mishi naman, alam niya kapag pag hindi niya na-tune ng maayos, niluluwa niya. So, good thing naman yun sa kanya. Pero syempre, you'll never know accidents. Nag-notify na ang United that we can already check in. So, ngayon ay kailangan lang na-scan yung mga passport namin. Sabi nila, they are looking for travelers na gusto ng voucher in exchange of a different flight. So, nag-overbook na naman sila. Samantalang nung nagbo-book ako, buti na lang pala maaga kami nag-book. Nakakuha pa ako ng mga upuan. Nagbayad pa ako ng extra para sa mga seat arrangement namin kasi gusto ko magkakatabi kami para maayos. Ayoko kasi yung nakikipag-exchange ka, tapos may issue pa na binayaran ko to, ba't ko makikipag-exchange? Ayoko na ng ganun, so dapat prepared na kami. Si Mishi lang yung na-check-in guys, kasi siya lang yung may US passport. Sa amin kasi, nilagay ko na US resident kami. Kaso wala siyang option na i-scan yung green card. Update time, it's already 8:03 p.m. So, tapos na akong mag-empake, I believe. Pero yung pag-aayos ng bahay namin, guys, nakaka-stress. Kasi si Mishi, inaayos ko. Kunyari, sinushoot ko na. Tapos pag umalis na ako, ilalabas niya lahat. Nakakaloka yung anak ko talaga. Come here nga. Papaliguan na kita. So, I think a while ago pinakita ko na nag-online check-in na ako. But the thing was, si Mishi lang ang na-check-in kasi siya lang ang may US passport. So, nung natapos ko yung kay Mishi, sabi, this is a full flight and we encourage you to check-in na lang daw yung mga roller na carry-on bags for free daw. So, nung sinabing ganyan na for free, kasi nga yung original plan namin is for us only to have one backpack, which is this one, the diaper bag. And then this one, ito yung mga milk, extra food, extra damit namin for the airport use, just in case mas stranded or whatsoever, andito. And then, itong isang luggage, ito yung camera sana namin, yung bag na yun. That bag, nandyan kasi yung drone, lahat ng camera, lahat ng gadgets, ganyan. So, hindi rin talaga namin siya i-check-in. So, ngayon, nung sabi ko kay Mac, papa-free check-in lang din naman nila. Mag-3 luggage na tayo, tapos i-check-in na lang din natin. Ito, yung 3 roller carry-on luggage. Tapos, isa na lang ang hindi namin i-check-in. So, ang mangyayari ngayon ay 2 yung backpack namin. That one, the diaper bag, and the camera bag. Kasi hindi talaga namin check-in yung camera bag. And then this one, this is where I put my laptop dito. Kasi nga hindi pwedeng ilagay sa check-in yung mga may battery, laptop, tapos power bank which is still charging. And then these two, dahil chinek ko yung mga timbang ng mga luggage namin ay medyo malapit na siya sa 50 pounds. So, just to be sure, ay pinagtatatanggal ko na yung mga jacket namin na alam kong mga mabibigat, mga hoodie ni Mac. Chinek ko yung ni Daddy, puro hoodie at long sleeve yung dala niya. Ako kasi yung dinala ko, yung manipis lang. Tapos, okay, na lang ako. Siya talaga, guys. Hindi to lalamigin tong tao na to. Magiging warm ang kanyang bakasyon. So, nilagay ko na to. So, itong 2 carry-on luggage namin ay check-in na namin yan for free. But this one, hindi namin i-check-in. And then, the stroller over there, that's for gate check.
So, gagamitin muna namin siya, especially Atlanta, malalayo din ang mga gates. And then, Colorado, malalayo din yung mga gates. We will use the stroller sa airport. So, gate check lang siya. Paglabas namin ng eroplano after our layover, we will get it from yung door ng eroplano. Nandun lang siya. Iniisip ko ngayon kung paano yung strategy namin dito sa aming mga dalahin para hindi kami hirap ni Daddy. Kaya nga, ayaw na namin na madami kaming mga carry-on. Ang mangyayari siguro ay maiiwan ako sa, alam mo yung sa bridge, ako yung mag-gate check ng stroller, tapos hahawakan ko yung carry-on na ganon, tapos yung backpack. Para si Daddy, papasok siya, nakabackpack siya nung camera, tapos yung car seat, tapos si Mishi. Or paunahin ko na kaya si Daddy, hawakan ko si Mishi habang sinasako ko yung stroller kasi magbe-behave naman siya eh. Kaysa mauna siya doon tapos hindi maano ni Daddy yung space. Ganun na lang siguro. Kasama ko rin siguro si Mishi doon sa bridge. At least kasi I can tell Mishi to stay with me habang sinasako ko yun. Sana lang hindi siya tulog that time. Nap time pa man din niya yun. So yun lang guys. Gusto ko nang matulog. Papaliguan ko na si Mishi. Ang pasaway niya talaga. Tinumba na naman niya tong camera ko. Hindi ko alam kung gagana pa ba to. Ang dami nang tumba ng camera ko dahil kay Mishi talaga. Dami na niyang hulog. Mimi daw, Mimi. Tapos magsusorry lang siya, hug. Sasabihin lang niya na hug. Oh, hug na mommy. Hug. I love you. So, yun lang guys. I hope this video ay makatulong sa mga magulang na may toddler na parehas din naming gala. Na gala ng gala. But this will be our last travel na for this year. Baka bumalik na naman kami ng Canada early next year. Kung doon magbo-birthday si Mishi, tingnan pa namin. We'll see. So, yun lamang po. If you have any suggestions sa mga ganito namin, pag-iimpake namin, it will be very much appreciated. If nakatulong to sa pag-iimpake din ninyo, pag-prepare nyo ng bahay, please let me know. Ayun, thank you for watching. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I update there. Mas updated yon compared dito. So, hanggang sa muli, manood po ulit kayo ng susunod naming vlog. And yun na yung flight namin papuntang Canada. And thank you so much everyone. I'll see you guys on our next one. Bye! Mwah!